talaga. Okay, kanobel ang gawawit yung ka na las tres tawanin. Awan to na ito kwan. Mabayag tumanayin. Nga agraragsak tayo. Kung ano yung po ni Manang Simay. O, takaya bansor na gito. Kaduan nyo na. Yan na ito mga takaya bansor. Siyempre damo-damo Kaduan nyo kanina. ay kamasarapan. 1,000 na po dyan request na. Nanangal sa makanya sa ginaw biyag ko. Mantika ay ariga. Hindi ka na mapuros. Pati pagtupala. Ananon tapintas mo. Ngayong ingute munay. Limit mo na sa nikwa. Nudumteng ni patay. Agayat kaitan. Nagasit sa diwang pay. Yang tangay at tuya. Kaagdarigagan. Sikutoy di damo-damo. Ngayon ka masarapan. Kas ka man latay dalaya. Nanangal sa makanya. Kaysa ginaw biyag ko. Mantay ka ay ariga. Nudi ka na mapuros. Pati pagtubala. Kanaron tapintas mo. Ngayong ingute munay. Limit tumare sa likwa. Nudumting di patay. Magayan kaitan. Nakasit sa diwang pay. Yan tangay at tuya. Nga agdarigagay. Yan tangay at tuya. Nga agdarigagay. Okay. Thank you.